Saan ako nakikita dito? Dito. Ah! Kaboom! Oh. Action! Nga eh. Ay, hila ramit na naman. Ano kaya, Nick? Para kumapal yung mukha natin sa camera, anong magandang gawin? Sa tingin mo magandang gawin? Ha? Ano? Sa camera. Alam ko na. Dapat mag-shot tayo. Oo, para makapal yung mukha natin sa camera. Hindi tayo nahihiya. Oo. Kunin mo kaya yung ano natin, yung shot natin. Para hindi ako mahiya sa harap ng camera. Bilis! Bilisan mo! Log mo po. Mami, kasa na? Ay, ito. Yan. Siyempre, kailangan mag-shot tayo para hindi tayo mahiya. Hindi mo pa pinuksan. Kakayanin kaya natin ito. Oo. Shot natin. Okay, cheers! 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 Ready? Yan. Kakapal na yung mukha natin yan.